Gagawa tayo ng sushi and kimbap. Ito ay mga rolled rice. And don't worry kung wala kayong rice vinegar, meron tayong substitute. And yes, gagawa din tayo ng sausawan or sauce. Para sa sushi rice mixture, combine rice vinegar, white sugar, and salt. Kung gusto nyo na mas malasang vinegar at matamis, pwedeng dagdagan. And then, i-mix natin until ma-dissolve ang sugar and salt. Ngayon naman, i-combine natin ang vinegar mixture and 3 cups ng ating warm rice. Yes, dapat warm or mainit pa ang ating rice. Ang rice na gamit ko ay ordinary lang basta malambot. So yung rice natin, sinain ko lang na as in normal lang yung pagluluto ng rice. Like for example, kung 2 cups na rice, 2 cups din yung water. Para hindi magdry ang ating rice, takpan natin ng basang kitchen towel. And then cool the rice completely. Para sa sausawan, gagawa tayo ng soy-ginger dip. In a bowl, ilagay natin ang soy sauce. Mas prefer ko ang kikuman. And then add rice vinegar, water, ginger, garlic, sugar, and sesame oil. Kung less sodium ang gagamitin sa soy sauce, pwede nang hindi maglagay ng water. And then mix well and set aside. Para naman sa spicy-mayo dip or sauce, combine mayonnaise, hot sauce, and calamansi juice. Ang mayonnaise na gamit ko ay Best Foods na Mayo Magic. Kung meron kayong extra budget, pwedeng gumamit ng QP. Bago tayo magsimula, gawin na muna natin ang tuna filling. In a bowl, combine canned tuna and mayonnaise. Tapos haluin lang natin and set aside. So ayan, magra-wrap na tayo. So yung bamboo mat natin, binalot ko ng cling wrap. At dapat yung shiny part ng roasted seaweed natin ay nakalapat sa bamboo mat. So shiny side down. Ang unang gagawin natin na paborito ko ay ang California Maki with avocado. So mag-spread tayo ng 1 cup ng ating rice sa ibabaw ng ating seaweed. So dapat makover ng rice ang buong sheet. At para hindi dumikit ang rice sa ating mga kamay, dapat medyo basa ang mga kamay. Hindi naman masyadong basa, parang moist lang. And then mag-sprinkle tayo ng toasted black sesame seeds. And yes, pwedeng gumamit ng roux. And then baliktarin natin. So ngayon, maglalagay na tayo ng palaman. Maglagay tayo ng avocado, crab sticks or kani, at maglagay tayo ng pipino or cucumber. Sa avocado, mas prefer ko na evergreen ang gamitin para hindi mapait. Tapos, i-roll na natin ang bamboo mat. Ilagay ang hinlalaki sa ilalim ng mat and then lift. At yung ibang daliri naman, support sa mga filling. Mag-apply ka rin ng gentle na pressure. So, continue lang ang pag-roll ng ating mat. So, every time na nagro-roll ka, pull the mat up and out para hindi siya masali sa pagro-rolyo. At eto na ang ating sushi. At para maganda rin tignan ang edge ng ating sushi, ayusin natin. Ito naman ay California Maki na may matamis na mangga. Itong version ng Maki ang mas paborito ko talaga. So same procedure lang, maglagay tayo ng cucumber, sweet mango, and crab stick. And then, i-roll natin. Sa pag-cut naman ng sushi, dapat basa ang ating knife. So, dapat every time na nagka-cut ka, basa ang knife. Cut into 8 equal parts.
So ayan, very colorful ang ating California Maki. Para naman sa pangatlong sushi, hindi na inside out. Mag-spread tayo ng 1 cup rice sa ibabaw, pero hindi natin tatakpan lahat. Mag-leave tayo ng konting space, about 2 inches. Ang palaman naman natin ito ay cucumber, carrots, and tuna filling. Actually, pwede kayong mag-mix and match, kayo na ang bahala kung ano yung gusto nyong palaman. Pwedeng fresh tuna or salmon. And then, i-roll na natin. Tapos, isil na natin ng konting tubig. At eto na siya. Next naman, ang combination na gagawin natin ay cucumber, carrots, cheese, tuna filling, and egg omelette. Next filling, meron tayong cucumber, carrot, mango, and cheese. Eto din, may cucumber, carrots, and cheese. Pero ang twist naman nito, naglagay ako ng Chinese kangkong. Don't worry, hindi masyadong matapang ang lasa ng Chinese kangkong. So ang gagawin mo lang sa kangkong, pakukuluan mo siya for a few minutes sa tubig or pwedeng i-blanch. And then squeeze the excess water out. And yes, pwedeng gumamit ng spinach. Ang next na combination naman ay sweet mango, avocado, and cheese. Again, pwede kang mag-create ng gusto mong combination. Para naman sa kimbap rice, in a bowl, combine warm rice, salt, and sesame oil. Mix well. And again, takpan natin ng basang kitchen towel and cool completely. Para sa kimbap filling, mag-saute tayo ng carrots. Gumamit lang ako ng sesame oil. So, isaute lang natin ng less than 1 minute. Season with salt. And then, set aside and let it cool. Ngayon naman, lutuin natin ang beef barbecue sa parehong pan. Ang marinade na ginawa ko ay soy sauce, calamansi juice, garlic, ketchup, and oyster sauce. But yes, pwede kang gumawa ng sarili nyong barbecue marinade. So, set aside lang natin and let it cool. So, let's begin. Same procedure lang. Maglagay tayo ng 1 cup ng kimbap rice sa ibabaw ng nuri. At huwag kalimutan na mag-leave ng space about 2 inches. Ngayon naman, maglagay na tayo ng palaman. Maglagay tayo ng sauteed na carrots, blanched or boiled spinach. Again, pwedeng gumamit ng kangkong. Lagyan natin ng egg omelette. And maglagay tayo ng beef barbecue. And yes po, pwedeng maglagay ng kimchi. I-roll na natin. Ngayon naman, gagawin natin ang substitute ng rice vinegar. In a bowl, combine water, white vinegar na dato puti, white sugar, and salt. Mix well until ma-dissolve ang sugar and salt. And then, i-mix natin ang vinegar mixture sa ating 1 cup ng warm rice. At kapag malamig na ang kanin, pwede na tayo mag-assemble.
So, ang palaman na gamit ko dito ay cucumber, carrot, sweet mango, spinach, or pwedeng gumamit ng Chinese kangkong, egg omelette, and cheese. Again, kayo na ang bahala sa combination ng palaman na gusto ninyo. At eto na ang ating sushi. And yes, best serve immediately. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Unahin natin ang California Maki. Kasi gusto ko to. Anuhin natin. Gusto ko i-dip dito sa soy. Yan. Ay, sorry. Favorite ko talaga ang California Maki dahil sa combination. Kasi yung sweet mangoes and then yung cucumber at yung may crab sticks. Gusto ko yung ganun. Actually, kumakain lang ako ng sushi kapag may dip. Ayoko kasi yung ang smell at ang lasa nito, natatapangan ako. So, okay naman kapag may dip. So, carry. Ang next, yung tuna. Yung may tuna. Ito, sure ako, manghang. Yung dip din natin, manghang-hanghang. Yum. Maanghang lang siya. Anghang. Yeah. Ako, I know yung iba hindi nakakanghangan sa yung tuna na spicy. Ako kasi, mahina ako sa maanghang. So, you know what? Gustong-gusto ko yung dip natin. Dahil yung inilagay natin na calamansi, ang ganda ng combination sa mayo. Parang siyang, ang flavor kasi ng dip natin na mayo, matamis-tamis na refreshing yung dating niya because of the calamansi. Yum. Oh my God. Uy! Ang hang. Hang ng tuna talaga. Actually, for me, lahat masarap sila. Masarap siya para sa akin. Dahil masarap yung dip. Kasi, to tell you honestly, kung wala talagang dip, hindi ko siya magugustuhan. So, yung dip talaga for me, para lang sa akin, ha. Type na type ko. Sarap. Halos swimming na talaga yung aking, gusto ko talaga lahat na coat ng dip. Okay. Dip pa naman natin yung may DIY na rice vinegar. So, tikman natin siya na walang dip para ma-compare natin. Ayaw pa naman ng walang dip. So, yung rice, tikman natin. Okay lang. Same yung lasa. Hindi matapang yung vinegar kasi nga, nilagyan natin ng water. So, okay lang. So, again, kayo nang bahala sa combination na gusto nyo. And pahabol, yung ating kimbap na kalimutan. Ito. Well, masarap pa rin. Andun yung barbecue flavor ng ating meat. Sarap combination. So, ayan, kumuha ako ulit. Doon naman sa kangkong, alam nyo, huwag kayong mag-worry. Kasi, parang hindi matapang ang lasa ng kangkong. Kaya, okay lang na may kangkong yung sushi or yung kimbap. Para sa akin. Kasi parang, siya, palamuti, extra nutrients, texture. Oops, ayun na. Nag-swimming na. Kaya okay lang sa akin yung lasa ng kangkong. Even the spinach, okay lang talaga. Ito gusto ko to.
Gusto ko rin to kasi yung barbecue flavor ng meat. Malalasahan ko. So yan, sana nagustuhan nyo. Ciao! At kung may natira sa sushi ninyo, pwedeng ilagay sa chiller or sa freezer. Ito yung ginawa ko. Tapos kinabukasan, pwede yung steam. Steam nyo lang until maging malambot ang rice. So kung gagawa tayo ng 4 packs at ang laman ng isang pack ay 10 pieces, assorted, kasama na ang container at sausawan, ang cost per pack ay 60 pesos and 15 cents. Pwede mong ibenta ng 100 to 150 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At magdedepende din yan kung anong palaman ang inilagay. Sana may nadiscovery kayo at bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mahal leche flan ni Miss Clarice. At meron siyang mga cakes. Cheesy Maha by Miss Mar. At meron siyang Chocolate Butternut Balls. Eto naman ang cake ni Miss Cherry. Meron siyang puto flan. At meron siyang leche flan. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos ng mga gawa ninyo. Sana lagi kayong magpadala dahil gustong-gusto ko i-feature ang mga gawa ninyo dahil sobrang proud ako sa inyo. Proud ako sa mga gawa ninyo, sa dedication at determination ninyo. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!